Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga tanim namin sa aming backyard farm. Ayun, oh, nakikita nyo ba yun? Ayun, may sili tayo. Yes, naunga na siya. Ayun, ang saya ko. So, yan. Uy, meron na din tayong flower ng okra. Ayan. Possible na yung mga yan, guys. So, malapit na yan. Meron din tayo dito ang kalamansi. 1, 2, 3. Meron pa ba? Meron ka pa ba? Ayun. So, yes. Meron pang isa. Not good for the start, right? And yun pala guys, kumuha ko ng kangkong para ipakain doon sa mga bibi ko kasi, sa mga bibi ko, sa mga Muscovy ducks ko kasi, itatry ko lang, first time ko tong itatry, konti lang siya, titingnan ko lang kung gusto ba nila. Yan, ang dami nating sili. Masarap yan guys, kapag i-adobo ganun. I mean, ihahalo pala sa adobo. Sa ating backyard farm and yung mga halaman. Oh, meron na pala tayong okto. Wow, laki niya. So, yeah. Tara na po at gutom na yung mga bibi natin. Yung kangkong, hahatiin natin siya sa maliliit. Wait, hihiwain. Yun yung tamang word. Hiwain natin sa small pieces para makagat nila kahit na hindi na natin siya iluto. Parang ganyan. Para po makatipid tayo sa pagpapakain sa ating mga alagang Muscovy ducks, ang ginagawa ko ay hinahalo ko yung darak sa mais. Tapos, nilalagay ko sa 2 cup ng tubig. Ayun. Pero kung feeling nyo medyo watery siya, dagdagan nyo lang. Tapos, ihalo natin yung kangkong at maglagay din tayo ng vitamins. Ayun. Ito yung brand na pinili ko kasi complete siya. And ayun, lagyan natin para at least kahit makatipid tayo, may vitamina pa din yung mga alaga natin. Tapos ihalo-halo lang natin dyan. Let it sit for around 5 minutes or so. Ayun, so makikita naman po natin na gustong-gusto nila yung pagkain nila. Sa mga nagtatanong bakit yung iba sa mga bibi ko ay parang naalisan sila ng feathers kasi nung binili ko sila, yung may-ari, inalisan sila ng feathers. Ewan ko kung kakatayan ba or ano, pero ang sabi, daw, para hindi sila makalipad kasi lipad sila ng lipad. Ayun.
Yan po, so sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon sa tour sa farm and kung paano pakainin yung mga alaga nating mga bibe sa mura pero masustansyang paraan. So please don't forget to like and subscribe po sa channel na to. Madami pa akong i-share dito about sa farming, backyard farming tips at kung paano pa makakatipid para sa pagpapakain ng ating mga alagang hayop. So kung nagustuhan niyo man po ito, please continue to support this channel sa pamamagitan ng pag-like, pag-subscribe, and pag-comment. And kung may mga katanungan pa po kayo, feel free lang po na mag-comment dyan. Walang pipigil sa inyo. Thank you guys. Happy farming!